Welcome to YouTube, my channel, Super Mario TV. So kung makita ko sa inyo itong bike repair and maintenance. Batalya. Pangalan. Dito po sa bike, ano ba ito, sir? Saan ito banda? New Logan Bikutan. Lower Bikutan. Ito pangalan nito. Puso dito siya eh, no? Puso talaga yung bikutan mo yun. Kita mo siya. Ayun. Yan, sticker nila yan. Ito lang yan. Gusto ko yung kaganda ng bike. Magano lang kayo ni sir. Dapat sa tubig. Mag-ibig. Ito talaga siya, sir. Okay lang po. Okay na. Bike ko ito, mga kasamahan ko ito. Mga bike ko. Ito sa akin na ano? Ito. Ito, patente. Doktor talaga namin yun, sir. Kaya kahit naroon ba siya nasa ilalim ng siya, nasa likod lang. Ito. Matagal na kasi Ano? minulation sa mga cash. Talagang ano, Ito mga kasamahan ko ito. pumurita lang namin pang ano ba, exercise na recreation. Recreation na lang din talaga, sir. Galing pa kami sa Bulihan, Silap, Cavite. Yan. Ito po ang bike ko. Bike. Shoutout mo ka dyan. Yan. Ay. Ayan si Robert Cam. boys. Yan. Yan. Ayun naman Kasamahan ako ko yan. I-upload mo agad yan mamaya. Yun. Ako. Talaga. Shoutout. Yan ang bike ko. Pasyente. Napasiti yung bike ko eh. Yan. Ito po pangalan nila. Yan. Pangalan nila. Yan. Sir, kung magpaganda sila ng ano sir, yung mga bike, ano mo, email ba siya? Email? O ano man? Kung magpaganda sila sa bike ba? Message lang sa page. Ano mo, may page sir? Ano mo? Ayan. Ito oh. Pwede mo tayo. Ito. Yan, i-message mo lang yan sa Facebook. Social media platform. Yan, i-message mo lang yan. Baka-driver. Sa lower Bikutan ito. Lower Bikutan. Nakakawang galing ko. May mga bike ko. Ayan, mga kasamahan ko ito. Yun. Yan. Yung bike. Yan. Nakasisi yung bike ko. Ito, mechanic. Yan, kasamahan ko yan. Walang pangalan pa. Yan ang mechanic. Ito. Ang iinis yan. Ganda siya. Wala kang pangkuskus niya, Mario. Pangkuskus. Uy. Ito. Hindi mo makakalayo mo yung dito siya dito sa ano yun. Sa amin yung mga bike shop, hindi na rin takal. Hindi na ba na ito? Yung pasarado na rin talaga siya. Medyo mahirap i-ano na ngayon. Bali ako, medyo sila sila ng best na rin. Ay, butas. Ang bike. Pero yung ngayon mo task na ito, tayo na mag-gaganito. Hindi ka mag-push. Lalo ako eh. Tang bagar, tu garo. Hindi mo naman gilid. Yang garo. Yan. Ulit lang gar, pero ko pahirap. Yung ano, steel brush. Pero kung Steel brush. may amin to eh. Kaya medyo may Ito. Kaya talaga nangyari ko, hindi naman sa kulay yun. Hindi yun. Kasi anong sabi ko sa akin, ayaw ko nung minamadali yung guy. So, quality. Kaya sinasaburan ko na. Hindi mo nang gano'n yun. Huli mo sobrang kahit para silang ginagawa. Kasawa sila. Di ba sa ibang bike shop, ano eh? Depende sa gawa. Okay, kung ano, may parang komisyon ka doon. Ano ba? Yung mga
Binatang mabaldan ko. Ngayon lang ang billing ko sa kanila. Kasi minsan madalas wala pa rin ako. Narurulong na sila. Ay, hindi. So wala. Ngayon, doon sa pipa, pipa ko yan. Dikit. Walang dikit. Walang dikit o kadikit? Magre-reklamo. Ay, ibig sabihin mo yung mga ano mo, ikaw na rin ulit mo. Konti lang dito. Pamina ko na ito. O, dyan na lang. Marunong na sila. Pero gusto ko, yung way ko ang gagawin ko. Kapag tsaka yung quality mo po. Yan, katulad nito. Dikit-dikit mo pa din. Dikit. Gumagawa ng tayo na nasa floor. Lahat yan Ayun ang unang Ako pala, ano yun ang mo. Sabagay sa amin po eh, pinapalitan na po namin. Hindi, kung kayo ay lang, okay lang. Meron. Oo. Sa Baliktad. inyo meron talagang ano, standard. Inang tumutulong. Ba? Hindi naman sa... Ayaw mo dikit? May Ayun. dikit. Yung mga siya nasunog na kinakanggal nila. Makapansin yung mga shop dito. Ito na, ito na. Makipit mo. Ginaya nila. Kasi pag ganyan mo para pag nakita Ano, mano-mano. Hindi ano, di makina. Mano-mano lang. Hindi ko na ganda. Ito po kasi namin nasa bag eh. Kupon. Kahit plywood lang. Yan kung Ay, lobo niyan, no? Sakto yung ano lang. No? Iba yung dati. Ganda. Batalya. Batalya. Saan ka boss sinagano boss? Nag-aral? high school. Singapore. Singapore. Kala ko Batalya. Pero ano kayo? Ginawa pa ako. Gumagawa niya yung Spanish yan yun eh. Ha? Spanish yung batalya. Yung anong pinakanan. Parang yung pinakapay sa kanila isa, di ba ba? Rice train. Yun, dahil na. Bawal para sa kanila yung ganyan, nasa sa lapag. Hindi pala. Sa atin lang ito eh. Hindi nyo masasabihin mo. Ay, hindi po, hindi po. Uy, bawal, ba't di mo niya, kuya? Bawal, makikita ng mga, ano followers na ano. Hindi kami lang lugar. Bakit, di mo naman niya upload yun. Well, at least nakarating kayo rito. Thank you sir, thank you talaga. Pag napataan kayo dito, masya lang. Ganda rin sir, bawal din kami siya pag ano ka sa mga kasama mo kami ron. Sa ano, barangay Akasha, silang kami. Pero malayo kayo sa PFPA. Malapit-lapit na sir, siguro mga 30 minutes. Binabay din namin yun sir eh. Kasi mayroon din yun sa Taraw sa road na yun. Madalas ako pumunta sa kaibigan ko sa Amadeo. Pyo, hindi mo nga pyo kasi kami mo. Madadaan sa amin sir pag Sa inyo muna rin. Oo, madadaan sa amin. Magkakapit-bahay kami sir niya. Si Pia Mario sa pagkakas namin. Tapos kami ito magkakapit-bahay. Salpak nga. Pwede na. Yan natin ito. Dati nga, parang kung sinabi lower tarik, parang May bomba ng konti. Pinambang ng konti. Hindi ko. Bomba ng Ang lalo po para bomba. hindi masipit. Ganun pala rin siya. Tapos pag bago yung goma mo, pwede mo ng dishwashing liquid mo. Hindi maipit. Para madaling bumuka. Hindi na. Yan, okay na yan. Konti mo. Pagka-church mo kikirin. Kikirin parang. Pwede pa naman kayo mga. Sakto sir, pag parada namin, tapos titignan niyo, wala Gamo. naman. Hindi kasi namin yung ano niya, yung hindi na nagalaw yung ano niya eh. Hindi siya nag-switch sa diving gear. Hindi lumilipat. Oo, hindi lumilipat. Yun lang yan, alam naman niya. Ayun na. Ayun na pa yun ba? Pag palabas kami sa dito kami na direkto. Yun, papagal na kayo. Babalik kami ulit. Sa amin, hindi na. Hindi na po. Dito. Sa C5 na daan niya sa may heritage. Mas mabilis na doon. Di ba kanina pag exit natin pumaliwa, ayaw sa paibahan.
Madadaanan niya yung army. Yung kampo. Ano po, ano, yung mga... Bayani Road. Yun, madadaanan niya. Ayun, alam niya na doon. Ako. Tapos sa kanan na po kami service road. Dire-diretso. Kaliwa, labas ng gate 3 eh. Yung papuntang airport. Ay, hindi nyo na. Doon na lang kayo sa alam nyo, siguro Pwede na po namin yan. Pero pag pupunta ka Luneta, kung naka-drive doon lang, folding nga lang dalawa doon. Kasi nung nakaraan, doon po kami nag-exit sa aming kabila. Sa may C5 na po. Doon kami pumasok sa kabila. Sa service road. Doon din natin labas nun. Doon lang mas safe kasi may bike lane. Kasi kung sa dinadaanan nyo, maraming truck. Ang dami nga po dito. Sayang mo Tapos naman. nakakamada na, saka may bawasan ng hangin ng tubig. Hindi nga naman mahirapan ng Yung rim din ng PR, nakabili na kasi siya ng rim. Yung bubuhin niya ng wheelset niya. Eh kaso nakabili na siya ng rim eh. Hindi kasi ako mahilig mag-post ng ano. Kasi usually, pag may customer naman na biglaan na kapag gano'n akong lumabit, Naman naman kung di siya nakabili ng rim, baka nakuha niya siya. eh, tsaka ano rin yan, 12 mm yan. So, axle yung nandyan, yung PCR. Oo, ganun nga siya. Sulit pa nga natin yun. Ganyan yung lalagyan siya. Sakto sa ano. Ang ba? Upload tayo ko to. Nag-ingat ko, nakatulog sa camera. Ba't niya yung vlog mo, hindi kayo sa side ka? Good driver. Good driver na ano, no? Concentrate ito. Ayaw mo magkaroon ng mechanic. Explain ko daw din. Ha? Ikaw ba daw ang Hindi na! Bawal nga ito dito eh. Bawal nga ito dito eh. Kaya ano eh. Pwede na yan. Okay, oo. Pwede na lang. Ako, tingin ko sir. Makahuwi kami sir. Samahan niyo siya. Sige na, pag ano, message ko kayo. Pag Sige sir, ako sige sir. Wala problema sir. Kape tayo, kape tayo. Yes sir, yes sir. Marami na rin po talaga gusto punta doon ng mga coffee shop. Kahit sa sasakyan, nilagi akong may dalang interior sa tools. Kasi minsan, hindi mo may makikita ka sila. Si Mario, kaya mo yun. Magdala ka daw lagi ng interview. Yung mga pagkatuloy lang. Pero kasi dalawa break din, ngayon yung segundo ginamit yan sir. Na. Sige. Ilan na? Hindi mo. Alis mo na. Kaya? Wala ko nga eh. Kita mo. Wala mga parang... Patay Mario, sa'yo na to. Ikato ko na sa'yo. Puso Kita mo, lakad kayo sa last eh. Hindi siya sabon lang. Lambot pa nga ako. Oo. Binigyan ako ni Sir. Oo. Huwag niyong kalimutan. Ito. Message lang kayo na itong pangalan ko. Pasalya. Yan. Hindi yung mga nainom sige. Sa Lower Bikutan. Yan, no? Binigyan ako ni Sir, oh. Yan, oh. Thank you sir. Yan. Thank you to research si Dino. Ito. Binigyan ako ni Sir. Ako na nang bibigay sa'yo. Hindi meron mo ako nung kaya kayo. Yan. Okay. Na? Ba? So, mag-message lang kayo, ha? Ano So, yan? ito ang page, ano nila, ano yung pangalan. Ito yun. Yan, ilapit natin. Bago lang yan sir. Ilapit natin. Yan. Lobot pa kami. Yan. Kumplito sila mga ano ito, gamit. Yan, ulitin ko. Itong mga bike, mga kasamahan ko. Yung ganyan, sakit ng panhole yun.
yung namimipis. Pag nag-start na kung namimipis siya, Yan. ako. Mga meeting ko ito yung tayo. Yan mga bike. Yan. Pang-forma, maganda. Ang bike ito mga. Ano ba? Yan. Mamayang gabi ito sir, tingnan mo sir. Yan, ulit ito. Ito, mag-usip sir. Batalya, repair, bike repair and maintenance. Yan. Pero ako niyo, Ito sa loob ni Kutan. Yan. ito yun. Saan? Ito. Ano ba? Naku. Tuloy ko lang yun. Ha? Palitin natin mo, lumagpas na sa video. Nanangin pa kayo sa target mo, malalaki na ang ngipin. Ano na, malalim na yun. Ano ba? Ilang speed ka? 8 lang yung 10 eh. Dali, lagpas na sa gauge. Palitin na po tayo. Pag bumayan ka ng malayuan, palit ka muna ng siya. Punta na. Sabi ka, dito na daw balik. Palitan na daw yung chain. Palitan na daw yung nari. Ano ba? Ang gulo mo lang mo parang Ano yung sisirahan niya? parang lasing. Pag tumagal na yan, hindi mo pinapalitan sa'yo. Eh, nakita mo lalalim na nung ngipin mo. Pag nagpalit ka ng bagong chain, masikip mo Ay, eh. itong paltan. Oo. Ang problema niya kasi malalalim na yung ngipin mo tsaka to. Sabay na daw yung agos pa din. Pag nagpalit ka ng chain, takalong-talong yun. Kasi masikip yun eh. Eh yung mga ano mo, maluluwag na. Magkano po ganyan? Wala yung share na dito niya. Check ka na lang ng ano. Siguro, kung 10 speed yan, mga 850, 950, Shimano. Nabadid ka ba dyan? Dito ka naman papalit. At least next time, pag nakauwi ka na, at least alam mo, palitin na yung chain mo. Eh, nakita ko kagad yung ano eh, yung sprocket eh, lalim eh. Lagi yung checkin yung chain mo. Kahit binigay yung ganito, kahit hindi yung gano'n. Ganyan lang sa kapila. Ayun na. Hindi na gano'n. Yan. Hindi na nito sir. Bigay yung chain checker kahit para namomonitor yung chain mo. Paano yan? Ito, kahit yung ganito lang, oh. May ganito sa Lazada. Pero kitang gumagal. Maganyan mo lang yan. Yun, tutukan mo yan dun. Nakita mo, shoot na. Pag sumot yan, meaning maluwag na. Dapat yan, tatama lang na gano'n yan. Pag napasok siya lahat. Pag pumasok yan, basta sumot yan, palitin na yan. So, pag pinatagal mo yan, sisirain mo yung sprocket mo. Sorry. Tapos na. Yan. See? Yan. Okay na yung mga bike. Kung wala lang ang gagawin, Chief, parang gusto ko putulan Ay, yung post ano? mo eh. Pwede ka. Haba eh. Huwag na sir. Next time, magkano lang, kayo na lang magkano. Yes sir, nakakaya na ako. Yung pinakabit ko sir, sabi nga. Nakitabi mo yung ano, yung olives, tsaka yung... Opo. Pinakatabi ko sir kasi ano eh. Dali lang yan, sir. Dali lang yan. Dali lang putulan. Maganda para alam mo rin. Sinasalan ko po at talagay ko din yung mga box na. Sir, thank you ah. Welcome, Yung welcome. sir, magsabi ka sir, invite ka. Sir Ay, ka. okay, sige, okay na. Ha? Salamat, salamat. Ayaw mo? Sir? Ayaw mo? Ito, ulitin ko. Kung message lang kayo kung may pagkakala yung mga bike yung payo. Sir ka lang sir, magkano kape na?
Dito po sa Lower Limutan. Sige, sige, kapag tayo. Hanggang dito na lang po ako. Huwag niyong kalimutan, Super Mario TV 4197. Like and share. Bye.